Okay, so I'm going to make naman yung normal, hindi normal, yung wearable eye look. So, let's start. Bubunay ko muna to. Siyempre. Naisip ko, dito na lang yung, kasi gusto kong gawin dito yung shade na to. Tapos sa kabila, yung parang orange, yellow. Let's see. So, bale, ito yung dalawa ha. Yung ginagawa ko is itong dalawa. Make it pop! Tapos yung pink pang blend. Or shall we try? Pink na. Okay, yung ito. Yung mustard color. Hindi siya neutral pala. Neutral siya pagkahaluan natin ng color brown na eyeshadow. Pero ngayon medyo hindi pala. Joke lang. Makulay din tong gagawin natin. Haluan natin ng yellow dito sa inner. Parang sunset. Ganemer. That's so bad. Alam ko na. So, from this range, red, orange, yellow. Ito sa kabila, pink, green. Gamit nga tayo nito. Medyo sexy para ma-concentrate dito. Parang mauve yung kulay nito eh. Mauve. Yung dami pagka-red, brown, reddish brown. Kasi na natin ito. Bine-blend ko nung yellow. Paano ba talaga magaling? Ganyan lang. Tapos, siguro yung red. Anywhere from the red bilog. Try natin dito pink green. Lagyan ko pala nung yung orange na shimmer. Parang ang itim ng mukha. Yan. Binasa ko yung brush ha. Kasi hindi na kapit masyado at hindi na saturated yung kulay. Pang hindi basa. Tapos sa kabilang brush yung side pula. Lagyan natin yung red. Scatter ng ganyan. Ay, shimmer din pala to. Dapat yung matte lang. Anyways, nilagyan ko na. Katungan na lang.
Tapos, i-blend natin with the big brush yung with the yellow. Don't worry. Gagawin natin yan para luminis ang edges natin. At patuyuin na slight. Okay. So, dito naman sa kabila ko. Gagamitin ko tong medyo malaking brush. Yung maputlang pink. Then, lagay ko sa buong mata ko. Ayan. Try kong gamitin yung daliri ko. Pangkuha nung pink and green. Yung pinaka-light na green. Yung sa pinaka-taas na part, ito. Sa yung kulay ng mata. Medyo ano siya, no? Maputla. Pero, ito yan. Itong kulay na to. Pag-dark na pag-dark naman. Try ko yung sumunod na kulay. Same finger. Dito naman sa gitna. Yan yung kulay. Ganda oh. Then yung third. Little. Yun. And then, dito. Kumakalat lang. Masyado nang nabiblend. Kailangan natin yung tapered. Same color. Again, kailangan mo basahin. Ayaw ko parang mas okay siya sa daliri. Ganun. Ganda oh. Ganda na pag-pink. Mas okay. And then, itong pink na ito, yan ha. Ito. Itong pink, yung pangalawa. Yan. Sa kamay, hinam siya sa kamay. Pampahin. Mas bright ah. Anyways, i-blend natin. So, nawala na po ang green. Try natin yung itong brush. Yung sa baba ng shimmer na pink. Dito sa crease. Crease. Burn out siya. So, tinitesting lang natin lahat yung kulay nito ha. So, ano kayo dyan? Pangit na makeup ko. Parang clown.
So, nawala lang din yung green na nilagay natin. Babalik natin. Try natin kung hindi siya medyo. Try natin yung green na ano, shimmer. Diri natin. Oh. Ganyan, oh. Nasayang. Pinasa ko yung kamay ko. Wow. Wow. Yung kapit niya, oh. Tingkad siya, guys. Basta wet applicator lang yung gagamitin niya. Okay, guys. So, hindi na ako naglagay masyado ng, hindi na talaga ako naglagay ng blush. And, sige. Okay lang. Kaya, hindi maputla. Pero, tapos sa kabila is yung green. Baga na. Guys, highlighter. Highlighter na siya. Haluan natin yung pink. Parang matte tong ano, yung shimmer ng pink. Sana lang may salamin siya dito, no? But anyway, so that's it, guys. So, naglagay lang ko dito ng glitter shimmer na shadow, yung orange and green. So, ito yung pink side, ito yung warm side, cool, warm. So, that's it. And, excited na akong gumawa pa na ibang looks dito sa palette na to. And, it's very, it's affordable and, yeah, quality naman. Mga naghahanap dyan ng colorful rainbow colors na ay shadow palette. Yan. Recommended ko to. Shopee, 385. Dating 800 pesos. Gusto ko yung packaging niya parang libro. So, that's it, guys. Wala na akong sasabihin. And I hope you enjoyed this video. And see you again next time. Bye!